Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Ban. Taong 1977, walang eksaktong lugar. Unang-una sa lahat, ipinagpapaumanhin ko sa inyo na hindi ko nilagyan ng eksaktong lugar ang kwentong ito. Pabor ito na hinihingi ni Kuya Ban, kaya hindi tayo po pwedeng magdesisyon. Ayon sa kanya, maraming henerasyon ang pinagmula ng kwento nila. Hindi sila mga ordinaryong tao. Kabilang sila sa mga piling pamilya na may kaugnayan sa bathala ng apoy. Ang buhay nila noon bago pa man dumating ang mga Espanyol at iba pang dayuhan ay nakatali na sa gubat at kalikasan. Kagaya ng hangin, hindi nabubuhay ang kanilang angka nang wala ito. Isang beses lang sa tuwing sumasapit ang 100 taon, pumipili ang kanilang lahi ng bagong pinuno. Sagrado ang pagpili, kaya kahit namatay ang pangkasalukuyang pinuno, mananatili itong pinuno hanggang sa lumipas ang siglo. Ngunit sa paglipas ng panahon, sa mabilis na pag-unlad ng mga tao, ang kanilang angkan ay dahan-dahang naglaho sa mukha ng mundo. Pinili ng kanilang pinuno na itago ito sa mundo ng mga engkanto sa kadahilanang ang kanilang lugar ay dahan-dahan nang naaabot ng mga mananaliksik ng mga yaman ng kalikasan. Magmula noon, may mga parte ng pamilya ang naiwan sa mundo ng mga tao. Ang iba'y piniling magbagong buhay, habang ang iba naman nanatili upang pagmasdan ng patuloy na pag-unlad ng sibilisasyon. Kabilang sa mga ito, ang pamilya na kinakaaniban ni Kuya Ban. Hindi niya alam ang tungkol sa kwentong ito hanggang sa tumungtong siya sa edad na 24. At sa harap ng nakaratay na katawan ng nanghihina niyang ama, inilahad nito sa kanya ang lahat. Ban, pakinggan mo ang mga sasabihin ko dahil napakahalaga nito. Sa dulong parte ng ating lupain, may makikita kang talon. Lumapit ka roon at habang inilulubog mo ang iyong katawan sa tubig, sambitin mo ang mga salitang nakalagay sa talaang ito. Sa tamang tao, magbubukas ang lagusan. At sa tamang panahon, ikaw ay dadalhin sa ating mundo. Hindi ko dapat iatang ang trabahong ito sa iyo, ngunit wala akong pagpipilian. Kailangan nilang malaman ang mga nangyayari rito. Ang pagdami ng mga aswang, ang paglakas ng kadiliman, at ang unti-unting pagkasadlak ng mga tao sa kasamahan. Matapos itong mailahad ng kanyang ama, ilang oras lang ang dumaan, tuluyan na itong pumanaw. Masakit kay Kuya Ban ang mga biglaang pangyayari, ngunit wala siyang magagawa kundi tanggapin ang dikta ng panahon sa buhay ng kanyang ama. Sa loob ng 9 na araw ng lamay, kasama si Kuya Ban sa mga taong matinding nagdalamhati buhat sa pagkawala nito. Ngunit ang kanyang pagdadalamhati ay sinasabayan niya ng talino. Kapag nag-iisa lang siya sa silid ng mga magulang niya, binubuklat niya ang lahat ng mga naiwang talaan at sulat ng tatay niya. May abiso naman ito sa nanay niya, kaya hindi naging mahirap ang lahat. At sa loob ng 9 na araw, nalaman niya ang sikreto nito, ang mga pagmamay-ari nitong mahihiwagang sandata at ang pinakamamahal nitong mutya na walang pangalan. Gawa ito sa itim na kahoy na parang uling, at hindi ito basta-bastang mapapansin sa kadahilanang nakabaon ito sa lumang punyal ng kanyang ama. Siya lang din ang katangi-tanging nakakakita nito, ngunit may isa siyang naging problema. Sa lumang gamit, hindi niya alam kung paano ito pagaganahin. Mainit ang hawakan ng punyal, subalit ang mutya ay nananatiling tulog. Gayunpaman, hindi niya na ito inalis sa kanyang bewang. Palagi niya na itong dala, nakasuksok sa ilalim ng makapal na pantalon na palagi niyang suot.
At nang mailibing na ang kanyang ama, dito na siya nagdesisyon na magpaalam sa kanyang ina. Siya nga pala, 2 lang silang magkapatid. Yung isa medyo bata pa. Abala rin ito sa pag-aaral, kaya literal na wala pa itong muwang sa mga binabalak niya. Matapos ang malungkot na pamamaalam, nagpasya na si Kuya Ban na umalis. Mula sa bayan patungo sa nasabing talon, inabot siya ng halos 1 buong araw sa paglalakad. Madaling araw na nang marating niya ito at kahit pagod na pagod, hindi siya nagpatinag. Mas malakas ang tawag ng pagnanais na malaman ang katotohanan kaysa sa mismong pagod na unti-unting nagpapahina sa kanyang katawan. Nang marating niya ang talon, sakto naman ang dahan-dahang pagsikat ng araw. At nang tumama ang liwanag sa tubig na umaagos mula rito, nagulat siya nang makita niya ang isang kamanghamanghang tanawin. Sa likod ng umaagos na tubig, kapansin-pansin ang mga batong kumikinang. Dito na rin niya nakita ang malalaking bato sa paanan nito na para bang ginawa at itinayo ng tao. Maya-maya pa, may isang matanda ang nakita niyang lumabas sa likod ng talon. Maliit lang yon, payat at nakasuot ng luma. May dala-dala rin itong tungkod at base sa edad nito, hindi malabong nasa 80 anyos na ito. Dali-dali itong lumapit sa kanya at pagharap nilang dalawa, ngumiti ito ng bahagya sabay wika sa kanya ng, Natutuwa ako't may bumalik na kadugo. Ako si Rufino, ang gabay ng talong ito. Halika, lumapit ka. Ipapakilala kita sa bathala ng apoy. at pagkasambit nito ng mga kataga, kagad nitong hinawakan ng kanyang balikat. Gulat na gulat noon si Kuya Ban sa kadahilan ng bigla na lamang itong nakalapit sa kanya, gayong halos 15 dipa ang pagitan nila sa bawat isa. Marahan siya nitong hinila papalapit sa pangpang ng tubig hanggang sa lumubog na roon ang kanyang mga paa. At mula roon, binanggit niya ang mga salita. Maya-maya lang, nagkaroon ng ipo-ipo sa tubig. Mabilis sila nitong nilamon at pagkaahon nila roon, gabi na. Kakaiba na rin ang lugar na napuntahan niya. Ayon sa kanya, bigla silang nakaharap sa isang napakalawak na dagat. Hindi kalayuan sa maputing dalampasigan, may nakita siyang mga bahay na punong-puno ng liwanag. Paglapit nila roon, sumalubong sa kanya ang mga taong nagkakasiyahan. Isa itong nayo ng mga kadugo nila at sa sentro ng lahat, nakatirik ang batong niraratayan ng makapal na ugat na ginto. Sabi nung matandang gumabay sa kanya, yon ang nagsisilbing sisidla ng kapangyarihan ng bathala. Ito ang gumagabay sa kanila sa lahat ng panahon at nagbibigay ng kapangyarihan upang maipagtanggol ang kanilang pamilya. Nang marinig niya ang tungkol dito, tsaka pa lamang niya napansin ang pagliwanag ng punyal na dala niya. Yan ang patunay na isa ka sa amin. Ngunit hindi ka rito maaaring manatili. Pinapunta ka rito ng iyong ama, hindi dahil sa katotohanang hinahanap mo, kundi dahil sa pagpapasa ng responsibilidad niya sa iyo. Ako ang pinuno ng nayong ito. Ako ang haligi ng ating pamilya. At masaya kitang tinatanggap sa aking poder, Ban. Mula sa araw na ito, ang pangalan mo sa ating nayon ay Pablo. Ikaw ang magsisilbing tagapagbantay sa mundo kung saan ka nagmula. At kagaya ng iyong ama, gugugulin mo ang lahat ng iyong panahon sa pagbabantay at pakikipaglaban hanggang sa ikaw ay mamatay. Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi ito nagdalawang isip na ilahad sa kanya ang katotohanan ukol sa biglaang pagkawala ng tatay niya. Naniniwala ang pinuno ng nayo na hindi ito nilamon ng isang karamdaman, bagkus ay biktima ito ng malalakas na uri ng aswang na matagal na nitong nilalabanan.
Alam nila ang tungkol dito. Gawa ng kahit malayo ito sa kanila, palagi nilang sinusubaybayan ang bawat buhay ng mga kadugo nilang nasa labas upang sila'y makasiguro na hindi ito mapapariwara. Sa loob ng ilang araw na pananatili ni Kuya Ban sa nayo ng kanilang angkan, natutunan niya ang mga sinaunang pamamaraan. Dito marami siyang nalaman. Hindi lang patungkol sa mga mutya at kagamitan, kundi pati na rin sa mga kasuotan na nagbibigay pa ng galang at kaligtasan. Itinuro sa kanya kung paano gamitin ang punyal na minana niya sa kanyang ama. Ang mutyang nakabaon dito, ayon sa mga nakatatanda, ay hindi ordinaryong mutya. Ito ay mutyang tagapagtanggol, nagigising lamang kapag may tunay na panganib at nagbibigay ng lakas at bilis sa may-ari nito kapag kinakailangan. Kaya pala mainit ang hawakan ng punyal. Nadarama nito ang dugo ng angkan na dumadaloy sa mga ugat ni Kuya Ban. Hindi mo na kailangan tong piliting gisingin. Ang mutya ay bahagi na ng iyong kaluluwa mula nang hawakan mo ito. Sa tamang sandali, magbubukas ang mga mata nito. Wika ng isang matandang babae na nagsilbing guro niya sa mga araw na yon. Tinuruan din siya nito ng mga orasyong pumukaw ng kapangyarihan, hindi upang manakot o manakit, kundi maprotektahan ng mga inosenteng kaluluwa mula sa mga nilalang ng kadiliman. Natutunan niyang may mga uri ng aswang na hindi kayang patayin ng karaniwang sandata. May mga nilalang na nabubuhay sa takot ng tao, lumalago sa bawat pangamba at duda na nakatanim sa puso ng mga biktima. Ang iyong ama ay isang magiting na mandirigma. 15 taon siyang nakipaglaban sa mga puwersa ng kadiliman nang walang tulong mula sa amin. Hindi namin inaasahan na maaabot siya ng mga kaaway. Ngunit ang tanda ng panahon ay nagbabago. Lumalakas ang kadiliman at dumarami ang mga nagpapaalipin dito. Sabi ng pinuno ng nayon, isang gabi habang magkakaharap sila sa tabi ng apoy. Kinabukasan, bago siya umalis pabalik sa mundo ng mga tao, binigyan siya ng pinuno ng 3 gabay. Una, isang kasuotang itim na gawa sa sinulid ng mga engkanto. Manipis ito ngunit matibay. Hindi ito mapuputol ng ordinaryong talim at nagbibigay ito ng proteksyon laban sa mga sumpa at panggagaway. Pangalawa, isang maliit na bote ng langis na ginawa mula sa halamang tumutubo lamang sa kanilang nayon. Kapag ipinahid ito sa katawan, hindi nakikita ang may-ari nito sa mga mata ng mga aswang sa loob ng maikling panahon. At pangatlo, isang aklat na balumbon na naglalaman ng mga pangalan at uri ng mga nilalang na dapat niyang bantayan at labanan. Huwag mong kakalimutan, Pablo. Hindi ka nag-iisa. Kahit nasa malayo ka, nararamdaman namin ang iyong pakikipaglaban. At kapag dumating ang panahon na kailangan mo kami, alam mo na kung papaano kami mahanap. Pabalik sa talon kasama niyang muli si Rufino. Tahimik ang matanda habang naglalakad sila. Ngunit bago sila magkahiwalay sa pangpang ng tubig, nagsalita ito. Ang kadiliman na pumatay sa iyong ama ay hindi ordinaryo. Matagal na itong naghihintay, daan-daang taon na. At ngayon lamang ito nagkaroon ng lakas upang kumilos. Mag-iingat ka, Pablo. Ang kaaway mo'y hindi lamang mga aswang na nakikita mo sa dilim. Minsan, ang pinakamalaking panganib ay ang mga taong mukhang kaibigan. At kapag ikaw ay nalagay sa sitwasyong hindi mo alam kung papaano mo malulusutan, manalig ka sa punyal. Lahat ay gagawin ng bathala upang mailigtas ang taong naniniwala sa kanya. Ang kapangyarihang napapaloob sa sandatang hawak mo
ay higit pa sa iyong inaakala. At sa isang kisap mata, nakabalik si Kuya Ban sa mundo ng mga tao. Umaga na naman at ang talon ay kumikislap sa sinag ng araw na para bang walang nangyari. Ngunit alam niyang nagbago na ang lahat. Mula sa araw na yon, nagsimula ang kanyang buhay bilang tagapagbantay. Sa umaga, ordinaryong tao siya. Nagtatrabaho, nakikisalamuha, namumuhay ng payapa. Ngunit sa gabi, kapag lumalalim ang dilim at nagsisimulang magising ang mga nilalang ng kadiliman, si Pablo ang bumabangon upang harapin sila. Isang gabi, habang nagpapahinga, napansin niya ang biglang pagbago ng enerhiya sa hangin. Nakamoy siya ng kakaibang lansa, indikasyon na may nilalang na paparating. Inaasahan naman niya ito, lalo pat nalaman niya na buntis ang isang dalaga na halos ilang di pa lang ang layo sa bahay nila. Dahan-dahan siyang bumangon mula sa kanyang higaan. Hindi siya nagmadali sapagkat alam niya na ang aswang ay matalino at kung maramdaman itong may nakakaalam sa presensya nito, maaari itong tumakas at maghanap ng bagong biktima. Dahil dito, kung kaya't kailangan niyang maging tiyak. Kinuha niya ang punyal mula sa ilalim ng kanyang unan. Mainit na naman ang hawakan nito, mas mainit kaysa karaniwan. Ibig sabihin, malapit na ang panganib. Maya-maya pa, lumabas siya sa likod ng kanilang bahay, yumuko sa ilalim ng mga sanga ng matandang puno ng mangga na nakatayo roon sa loob ng maraming dekada. Ang hangin ay tahimik, masyadong tahimik. Kahit ang mga kuliglig ay tumigil sa paghuni. Ito ang unang tanda. Kapag tahimik ang kalikasan, may dumadaan ay hindi dapat naroon. Tumingin siya sa direksyon ng bahay ng buntis na dalaga. Sa bubong nito may nakita siyang anino, isang hugis na hindi tao. Nakayuko, na parang umaangat at bumababa sa pagitan ng mga kawayan at yero. Hindi pa ito naging malinaw sa kanya nung una, ngunit habang tumatagal, dahan-dahan niya na itong namumukaan. Isang nilalang na may hating katawan, isang manananggal. Nakilala niya agad ang hugis mula sa mga larawang nakita niya sa balumbo na ibinigay sa kanya ng pinuno. Ang itaas na kalahati ng katawan, may pakpak na parang balat ng paniki, ang buhok na nakalugay sa hangin, at ang mahabang dila na umuunat pababa, naghahanap ng paraan upang makapasok sa bahay. Huminga siya ng malalim. Binuklat niya ang maliit na bote ng langis at nagpahid ng konti sa kanyang mga braso at muka. Sa loob ng ilang minuto, magiging malabo ang kanyang anyo sa mata ng nilalang. Pagkatapos ay tumakbo siya ng tahimik. Ang kanyang mga paa halos hindi tumatama sa lupa. Ang kasuotang itim na ibinigay sa kanya ay tila nakikiisa sa dilim. Para siyang anino na gumagalaw sa gitna ng gabi. Nang makarating siya sa ilalim ng bubong, narinig niya ang mahinang ungol ng manananggal. Isang tunog na parang halong tawa at hikbi. Nakahanap na ito ng butas sa kisame at ang dila nito'y dahan-dahan nang pumapasok. Kaya naman nang makita niya ito, wala nang oras para mag-isip. Kinuha niya ang punyal at tumalon. Sa sandaling yon nagliwanag ang mutya. Hindi niya inakala na ganun pala ang pakiramdam. Parang apoy na dumadaloy sa kanyang mga ugat, ngunit hindi nakakasakit. Parang may kung anong puwersa ang humawak sa kanyang katawan at sinabing, "Hayaan mo, ako na." Tumalon siya sa taas ng hindi niya inaasahan, higit sa taas na kaya ng ordinaryong tao. Sa ere naharap niya ang manananggal. Nang masipat siya nito, agad na bumakas sa mukha nito ang matinding pagkagulat. Ang mga mata nito na malalim at walang balintataw ay kumislap sa takot.
Hindi ito sanay na may humahabol sa kanya. Sa loob ng maraming taon, ito ang mga ngaso, ngunit ngayon, ito ang pinaghahabol. Sino ka? Tanong ng nilalang. Hindi sumagot si Kuya Ban. Sa halip kagad niyang itinaga ang hawak niyang punyal. Tumama ang talim sa pakpak ng manananggal. At sa sandaling yon, narinig niya ang pinakamalakas na hiyaw na narinig niya sa buong buhay niya. Isang sigaw na tila nagmula sa kailaliman ng impyerno. Bumagsak ang nilalang sa lupa. Ang pakpak nito ay nasusunog na parang apoy na hindi nakikita. Dahil dito kaya napaatras ito, gumapang palayo, habang ang mga mata nito ay puno ng sindak. Hindi ka ordinaryo. Sinong yung Panginoon? Kabadong tanong ng nilalang. Wala akong Panginoon, pero meron akong bathalang pinaglilingkuran. Tumayo siya sa harap ng nilalang habang nakataas ang punyal. Nasaan ang kalahati ng katawan mo? Nanginig ang manananggal. Alam nitong kung hindi ito sasagot, mamamatay ito. Ngunit kung sasagot naman siya, mamamatay din ang natitira niyang kapangyarihan. Sa may ilog. Sa ilalim ng tulay. Naroon ang aking katawan. Kapag nagsinungaling ka, babalikan kita. At sa susunod, hindi lang ang pakpak mo ang masusunog. Tumalikod siya at tumakbo patungo sa ilog. Alam niyang hindi niya pwedeng iwan ng buhay ang manananggal. Ngunit alam din niyang ang tunay na paraan upang patayin ito ay ang wasakin ng ibabang kalahati bago sumikat ang araw. Maya-maya ay nahanap niya ang katawan sa ilalim ng tulay. Nakatayo, walang buhay. Ang mga paa nito'y nakalubog sa maputik na tubig. Kakaiba ang tanawin, isang kalahating katawan na parang naghihintay. Ang dugo sa pinutol na bewang ay hindi umaagos, nanatiling nakabitin sa ere na parang pinipigilan ng kung anong kapangyarihan. Pagsilay niya rito, kinuha niya ang punyal at hinampas ito sa katawan. At mula sa malayo, narinig niya ang huling sigaw ng manananggal. Isang hiyaw na unti-unting napawi sa katahimikan ng gabi. Kinaumagahan, nagising ang buong nayon sa balitang may nahanap na kalansay sa ilalim ng lumang tulay. Walang nakakaalam kung kanino ito, at walang nakakaalam kung bakit tila sinunog ito ng apoy na walang naiwang abo. Tanging si Kuya Ban lang ang nakakaalam ng lahat ng yan, at mas pinili niyang ibaon ito sa limot upang mapanatili ang katiwasayan ng kanilang bayan. Ilang oras pa ang lumipas, habang umiinom siya ng kape sa tapat ng kanilang bahay, napatingin siya sa bahay ng buntis na dalaga. Lumabas ito, masaya. Ang kamay nito'y nakahawak sa kanyang tiyan. Matapos niya itong masilayan, dito niya napagtanto na ligtas ang sanggol nito. Bagaman hindi ito nagpasalamat sa kanyang mga ginawa, ramdam niya ang kapanatagan sa kanyang sarili. At sapat na yon para kay Kuya Ban, sapagkat ang kailangan lang niya ay ang katiyakan na nagawa niya ang kanyang tungkulin. Ngunit habang nakatingin dito, may isang bagay na bumabalisa sa kanya. Bago namatay ang manananggal, may narinig siyang bulong mula sa mga labi nito. Isang pangalan na hindi niya maintindihan, at sa tono ng boses nito, parang hindi ito pangalan ng tao. Parang pangalan ng isang mas makapangyarihang nilalang. Batid niya na yun pa lamang ang simula, at dahil sa ginawa niyang pagpatay, naniniwala siya na maaalerto ang mga nilalang na namumuhay kasama ng mga ordinaryong tao. At hindi nga siya nagkamali. Sa mga sumunod na linggo, unti-unting nagbago ang hangin sa kanilang bayan. Mas malamig ang hangin sa gabi. Mas maaga ang paglubog ng araw
at mas maraming tao ang nagkakasakit ng walang malinaw na dahilan. May mga bata na biglang nanghihina, mga matatanda na hindi na nagigising, at mga alagang hayop na namamatay ng walang sugat o palatandaan ng karamdaman. Alam ni Kuya Ban na hindi ito natural. May kung anong puwersa ang dahan-dahang kumakalaykay sa kanilang lugar na parang mga daliri ng kadiliman na sumusubok sa kanilang mga paniniwala. Isang gabi, habang nagbabasa siya ng balumbon, may napansin siyang kakaibang pangalan na laging binabanggit sa iba't ibang pahina. Salimbal. Ayon sa nakasulat, ang salimbal ay hindi isang uri ng aswang. Ito'y tagapangalaga ng mga nilalang ng kadiliman, isang engkantong tumalikod sa liwanag at pinili ang landas ng kasamaan. Hindi ito kumakain ng laman o dugo. Sa halip, kinakain ito ang takot mismo ng mga tao. At habang lumalago ang takot sa isang lugar, lumalago rin ang kapangyarihan nito. Sa pamamagitan ng bagay na yun, mas lalong naglalakas loob ang mga aswang na manalasa. Nangangahulugan din ito na maraming mamamatay at maraming mapeperwisyong buhay ng mga taong may kinalaman pagdating sa lihim na aral. Ngunit ang kapansin-pansin ay ito. Ang salimbal ay hindi direktang lumalaban. Gumagamit ito ng mga alipin upang ikalat ang lagim. At kapag sapat na ang natipon nitong takot, tsaka pa lamang ito magpapakita. Matapos niya yung malaman, tsaka pa lamang niya naalala ang bulong ng manananggal bago ito namatay. Hindi niya naintindihan ang pangalan noon, ngunit ngayon ay malinaw na sa kanya. Ilang araw pa ang lumipas at nagpatuloy si Kuya Ban sa kanyang tungkulin. Gabi-gabi siyang nagmamasid, nagbabantay, naghahanap ng mga palatandaan ng presensya ng kadiliman. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang paghahanda, may isang pangyayari na hindi niya inaasahan. Isang hapon, habang naglalakad siya pauwi mula sa palengke, may nakasalubong siyang lalaki. Matangkad ito, may itim ang buhok, at may ngiti na parang kilala na siya nito ng matagal. Nakadamit ito ng puti, walang bahid ng kahit na ano, na sadyang kakaiba para sa isang taong naglalakad sa maalikabok na daan ng kanilang bayan. Ikaw si Ban, hindi ba? Tanong nito. Tumigil si Kuya Ban. Hinawakan niya ang punyal sa kanyang bewang, ngunit hindi niya ito hinugot. Sino ka? Isa akong kaibigan. O sabihin na lang nating isang taong may parehong interes sa'yo. Napansin ko ang ginawa mo noong isang gabi. Ang manananggal na pinatay mo. Alipin ko yun. Kumabog ang dibdib ni Kuya Ban, ngunit hindi siya umatras. Kung alipin mo yon, ibig sabihin kaaway kita. Hindi pa. Hindi ko naman kailangan maging kaaway mo. Pablo o Ban, alin man ang gusto mo. Ang totoo, humahanga ako sa'yo. Bihira na ang mga tulad mo sa panahong ito. May mga tao na may kakayahang lumaban sa amin. Karamihan ay tumatakbo, nagtatago, o nagpapanggap na hindi kami umiiral. Lumapit ito ng isang hakbang. Naramdaman ni Kuya Ban ang bigat ng presensya nito. Parang ang hangin mismo'y humihigpit sa kanyang paligid. Mag-aalok ako ng isang kasunduan. Tigilan mo ang pakikialam sa mga gawain ko. At iiwan kita at ang iyong pamilya ng mapayapa. Maaari ka pang magpatuloy sa buhay mo. Magtrabaho ka, mag-asawa, magkaroon ng mga anak. Wala akong pakialam sa'yo. Basta Ban, wag na wag kang magiging hadlang. Tahimik si Kuya Ban. Inisip niya ang kanyang ina, ang nakababatang kapatid, ang mga kapitbahay na nakasanayan ng makita araw-araw.
Inisip niya ang buntis na dalaga na ligtas pa rin hanggang ngayon dahil sa kanya. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, sumagi sa kanyang isipan ng kanyang ama. At sa pamamagitan nito, nagkaroon siya ng matatag na desisyon. Hindi, sagot niya. Ang boses niya ay hindi malakas, ngunit matatag. Nawala ang ngiti sa mukha ng lalaki. Sigurado ka? Sigurado ako. Tumango ang lalaki. Umatras ito ng isang hakbang at sa isang kisap mata, parang naglaho ito sa hangin. Naiwan lamang ang amoy ng nasusunog na dahon. At sa sandaling yon, alam ni Kuya Ban na nagbago na ang laro. Hindi na siya ang mangangaso. Siya na ngayon ang hinahabol. Nang gabing yon, hindi siya natulog. Nakaupo siya sa tabi ng bintana. Ang punyal ay nakahawak sa kanyang kamay. Ang mga mata niya ay nakatitig sa dilim sa labas. Alam niyang darating sila. Hindi ngayong gabi. Pero hindi ngayong gabi. Marahil ay malapit na. Ang salimbal ay hindi nagpapatawad ng mga sumusuway. At ngayon na tinanggihan niya ang alok nito, magiging pakay siya at lahat ng taong mahal niya. Kinaumagahan, pumunta siya sa silid ng kanyang ina. Bago pa man siya makapasok, sinalubong siya ng kapatid niya na babae. Kuya, bakit parang hindi ka natulog? May kailangan akong sabihin sa inyo. Nasaan si Inay, Duray? Pagkasambit niya nito, sakto naman ang paglabas ng nanay niya. Kaya naman kaagad silang tumungo at umupo sa maliit na sala. Ang kanyang ina ay tahimik. Ang mga kamay nito ay magkahawak sa kandungan. Ang kapatid niya ay hindi mapakali, palikot-likot sa upuan. At doon sa harap ng dalawang taong pinakamamahal niya, sinabi ni Kuya Ban ang lahat. Ang tungkol sa kanilang angkan, ang tungkol sa mundo ng mga engkanto, ang tungkol sa ama nila at kung paano talaga ito namatay, at ang tungkol sa panganib na paparating. Matapos niya itong ilahad, napansin niya na hindi man lang nagulat o natakot ang nanay niya. Maya-maya pa ay nagsimula na rin itong magsalita. Ang tatay mo, anak, sinabi niya sa akin noon pa. Hindi lahat, ngunit sapat na para maintindihan ko. Kaya hindi ako nagulat nang mag-iwan siya ng mga gamit, ng mga sulat. Alam kong darating ang araw na kailangan mong malaman. Tumayo ang kanyang ina at lumapit sa kanya. Hinawakan nito ang kanyang mga pisngi. Ang mga palad nito ay mainit at malambot, tulad ng alaala niya noong bata pa siya. Anak, huwag kang mag-alala sa amin. Ang trabaho mo'y protektahan ng mga tao. Hindi lang kami. Kung kami magiging dahilan para tumigil ka, hindi yun ang nais ng tatay mo. Pero Nay, wala nang pero anak. Ginawa ng ama mo ang lahat para sa iba. Ngayon, ikaw naman. Ganon tayo. Ganon ang ating dugo. Umiyak si Kuya Ba ng gabing yon. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng responsibilidad na ngayon ay buong-buo nang nakapatong sa kanyang mga balikat. Ngunit kasabay ng luha, may namuong tatag sa kanyang puso. Batid niyan ay hindi siya maaaring tumigil, anuman ang mangyari, anuman ang maging kapalit. Kinabukasan, bumalik siya sa talot. Kailangan niya ng tulong at alam niyang iisa lang ang lugar kung saan niya ito makukuha. Nang lumubog siya sa tubig at sambiti ng mga salita, muli siyang nilamon ng ipo-ipo. At pagdating niya sa nayo ng kanilang angkan, hindi na siya sinalubong ng mga ngiti. Ang mga mukha ng mga tao roon ay seryoso. Marahil ay alam na nila.
Lumapit sa kanya ang pinuno at kinausap siya nito ng mahinahon. Narinig at nakita namin ang mga nangyari, Pablo. Ang salimbalay gumagalaw na. Asahan mo na sa mga susunod na araw ay hindi na magiging maganda ang sitwasyon sa baryo. Marami ang mamamatay, ngunit hindi ito malalaman ng kanilang mga kadugo sapagkat kalakip ng takot. Ang salimbal ay kumakain din ng alaala ng mga nawala. Matapos niya itong marinig, hindi siya nagdalawang isip na humingi ng tulong dito. Alam ko at handa kaming ibigay yon. Ngunit may kailangan ka munang malaman, Pablo. Ang salimbal ay hindi karaniwang kaaway. Hindi mo siya kayang talunin sa pamamagitan ng lakas lamang. Kailangan mo ng isang bagay na matagal na naming itinatago. Isang sandata na ginawa ng ating mga ninuno para sa ganitong pagkakataon. Dinala siya ng pinuno sa likod ng nayon, sa isang kuweba na hindi niya napansin noon. Sa loob nito, may altar na gawa sa bato at sa ibabaw ng altar ay may isang bagay na nakabalot sa lumang tela. Binuksan ng pinuno ang tela at nakita ni Kuya Ban ang pangalawang punyal. Kambal ng hawak niya, ngunit ang mutyang nakabaon dito ay puti. Ang punyal mo ay tagapagtanggol. Ginawa upang protektahan ng may-ari. Ngunit ang punyal na ito ay tagapuksa. Ginawa upang wasakin ang mga nilalang na hindi kayang patayin ng karaniwang sandata. Kapag nagsama ang dalawang punyal na ito, bubuo ito ng isang buong kapangyarihan. Ang apoy ng bathala. Kapag ginamit mo ito, matutuyo ang lahat ng nasa paligid mo. Kukulo ang dugo ng mga nilalang at magbibitak-bitak ang kanilang mga labi. Sa loob lamang ng ilang segundo, mamamatay ang mga itim na ibon na naninirahan sa loob ng kanilang mga katawan. Nang marinig niya ang tungkol dito, kaagad niyang hinawakan ng pangalawang punyal. Mainit din ito, ngunit ang init nito ay iba. Parang sinag ng araw sa tanghaling tapat. Paano ko ito gagamitin? Kapag magkasama ang dalawang punyal sa iyong mga kamay at naniniwala ka ng buong buo sa kapangyarihan ng ating bathala, magbubukas ang tunay na lakas ng mga ito. Ngunit tandaan mo, Pablo, ang kapangyarihang ito'y may kapalit. Bawat gamit nito'y kumukuha ng bahagi ng iyong buhay. Kaya huwag mo itong gagamitin maliban na lang kung wala ng ibang paraan. Naintindihan ko. Bumalik ka na sa inyong mundo. Ang salimpal ay malapit ng kumilos. At kapag kumilos na siya, kailangan mong maging handa. Pagbalik sa mundo ng mga tao, dala-dala ni Kuya Ban ng dalawang punyal. Ang itim sa kanyang kanan, ang puti sa kanyang kaliwa. Hindi na siya takot, ngunit alam niyang ang pinakamatinding laban ng kanyang buhay ay malapit nang magsimula. 3 araw ang lumipas mula nang bumalik siya. Sa loob ng panahong iyon, unti-unti niyang nararamdaman ang pagbabago sa kanilang bayan. Ang mga tao ay naging tahimik hindi dahil sa kapayapaan, kundi dahil sa takot na hindi nila maipaliwanag. Mas maraming pinto ang nagsasara bago dumilim. Mas konti ang mga batang naglalaro sa labas. At sa bawat gabi, may naririnig siyang mahinang iyak mula sa kung saan. Isang tunog na parang nagmumula sa mismong hangin. Sa ika-4 na gabi, dumating ang unang pag-atake. Hindi ito isang aswang o manananggal. Sa halip isang pangkat ng mga sigbin. Kakaiba yon sa mga pangkaraniwang sigbin dahil ito'y maliliit
at may buntot na nakaharap sa likuran. At yung mga tenga nila nakalugay pababa. Hindi rin ito parang mga kambing, kundi para itong mga dagang bukid. Ayon sa balumbon, hindi sila kumakain ng laman. Sa halip sinisip-sip nila ang anino ng mga biktima na nagiging sanhi ng matinding panghihina at pagkakasakit. Nakita ni Kuya Ban ang 3 sa kanila na nagkukumpulan sa likod ng bahay ng isang pamilyang may 3 anak. Tahimik silang gumagapang. Ang mga mata nila ay kumikinang sa dilim na parang mga baga ng uling. Matapos na itong masilayan ay hindi siya nag-alinlangan. Kagad siyang lumundag sa bubong kung saan siya nakatago habang hawak ang 2 punyal. Walang sabi-sabi, buong tapang niya itong sinunggaban hanggang sa magpang-abot na sila. Kagad niyang napaslang ang unang sigbin na inatake niya, dahilan para agarang maagnas ang katawan nito at maglaho na parang bula. Matapos ang pangyayari, nagkagulo ang mga nilalang. Kagad itong nagsitakas, ngunit hindi nito kayang makalayo sa kanyang paningin. Sinundan ito ng sinundan ni Kuya Ban hanggang sa madiskubre niya ang isang lugar sa dulong parte ng bayan na may mga abandonadong tahanan. Hindi ito mga bahay na basta na lamang iniwan. Dahil sa kanyang pagmamasid, ramdam na ramdam niya ang mga nilalang na nagtatago sa likod nito. Malakas ang kanyang kutob na ang lugar na nadiskubre niya ay pugad ng mga aswang na alipin ng salimbal. Ngunit imbis na umatake, pinili niyang pag-aralan muna ang paligid. Sa isip-isip niya, sa susunod na araw pupuntahan niya ang mga ito para harap-harapang sindakin at takutin. At sa sumunod na gabi, sisimulan niya ang paglipol sa pugad. Wala siyang ititira upang hindi na ito tularan ng iba pa. Kinabukasan, bago pa man tumama ang unang sinag ng araw sa lupa, bumalik na si Kuya Ban sa lugar na kanyang nadiskubre. Maingat siyang naglakad sa pagitan ng mga matataas na damo at mga tuyong sanga. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa mga abandonadong bahay sa unahan. 5 ang istruktura na nakita niya. Magkakadikit, gawa sa lumang kahoy na halos naaagnas na. Ang mga bubong ay puno ng mga butas at ang mga bintana ay walang takip. Sa karaniwang paningin, ito ay mga lumang bahay na matagal nang pinabayaan ng may-ari. Ngunit sa mata ni Kuya Ban, nakikita niya ang mga hindi nakikita ng iba. Ang mga simbolong nakaukit sa mga haligi, ang mga batong itim na nakakalat sa paligid, at ang manipis na usok na unti-unting lumalabas mula sa mga bitak ng sahig. Usok na hindi nagmumula sa apoy. Maya-maya ay tumayo siya sa harap ng pinakamalaking bahay. Doon nagsalita siya at hinayaan niyang marinig siya ng mga nagmamasid sa kanya. Alam ko nandyan kayo! Huwag kayo mahiya! Labas! Kung talagang matatapang kayo, kausapin niyo ako. Ilang sandali ang lumipas sa katahimikan. Pagkatapos isang mahinang kaluskos, nagmumula sa loob ng mga bahay, parang maraming paa na gumagalaw ng sabay-sabay. Bumukas ang pinto ng gitnang bahay, at mula roon, lumabas ang isang babae. Maganda ito. Ang balat ay maputi na parang hindi ito nasisinaga ng araw. Ang buhok nito ay mahaba at kulay itim na parang gabi. Nakasuot ito ng lumang bestida na kulay pula. May mga burda na parang mga ahas na gumagapang sa tela, ngunit ang mga mata nito'y walang puti. Purong itim, tulad ng mga mata ng mga nilalang na matagal nang nilamon ng kadiliman. Matapang ka. Pumunta ka rito ng mag-isa. Alam mo ba kung gaano kami karami? Hindi mahalaga kung gaano kayo karami. Ang mahalaga, kung gaano kayo katatag. Ngumiti ang babae. Isang ngiti na walang init.
walang kasiyahan. Matapos nun, lumabas ang iba pa. Ito ay grupo ng mga nilalang na iba't iba ang anyo. May mga mukhang tao ngunit may mga bahagi ng hayop. May mga tenga na parang aso, mga kuko na parang ibon, mga mata na parang ahas. May mga walang malinaw na hugis, parang mga anino na nagkaroon ng buhay. 23 kami rito. At ikaw, isa ka lang. May 2 punyal ka, oo. May kapangyarihan ka. Pero sasapat ba ang mga yan? Hindi kumibo si Kuya Ban. Sa halip banayad niyang hinugot ang kanyang punyal. Nandito ako hindi upang makipag-away. Nandito ako para magbigay ng babala. Umalis kayo sa bayang ito. Bukas ng gabi babalik ako. At kapag may naabutan pa ako kahit isa lang sa inyo rito, tatapusin ko kayo. Pinagtawanan lang siya ng babae. Babala? Nagpabala ka sa amin? Alam mo ba kung sino ang aming Panginoon? Ang salimbalay daan-daan taon nang nabubuhay. Nakita niya ang mga ninuno mo na lumaban. At nakita niyang sila ay namatay. Ikaw ay isang tao lang. Ano naman ang magagawa mo? Tingnan natin. At sa sandaling yun, pinagsama ni Kuya Ban ang 2 punyal. Ang nangyari hindi inaasahan at kahit siya mismo, hindi makapaniwala. Ang 2 sandata ay nag-init, nagliwanag ang itim ng kulay asul, ang puti ng kulay ginto. At sa pagitan nila may lumitaw na ningas. Isang apoy na hindi nagmumula sa kahoy o langis, kundi sa mismong hangin. Naramdaman niya ang kapangyarihang dumadaloy sa kanyang mga ugat. Mainit ngunit hindi nakakasakit. Malakas pero hindi nakakasira. At sa kanyang paligid, nagsimulang mag-iba ang lahat. Ang mga damo sa kanyang paanan ay natuyo. Ang lupa ay nagkabitak-bitak. Ang hangin ay naging mainit, parang nasa loob ng hurno. Napaurong ang mga nilalang. Sa unang pagkakataon nakita niya ang takot sa kanilang mga muka, kahit sa mukha ng babae na kanina lamang ay puno ng kayabangan. Teka lang! Ano yan? Tanong ng isa sa mga nilalang. Ito ang kambal punyal ng bathala ng apoy. At ito na rin ang huling babala ko sa inyo. Ibinaba niya ang mga punyal, ngunit hindi nawala ang init sa hangin. Nanatili ito, nakalutang, parang paalala. Ulitin ko, bukas ng gabi babalik ako. At kapag nandito pa kayo, uubusin ko kayong lahat. At tumalikod siya. Lumakad palayo, hindi tumitingin sa likuran. Kahit alam niyang napakaraming mga mata ang nakatitig sa kanya. Nung gabing yon, hindi siya nakatulog. Alam niyang panganib ang ginawa niya. Pinakita niya ang kanyang kapangyarihan, binigyan niya sila ng pagkakataong maghanda. Ngunit alam din niyang minsan, ang takot ay mas mabisang sandata kaysa sa mismong karahasan. Kung kumalat ang balita sa isip-isip niya, at kung malalaman ng iba pang mga nilalang na may lumalaban sa kanila, baka mag-isip-isip na rin ang mga ito, at baka umalis na lang sila ng kusa. Ngunit alam din niyang may mga hindi umaatras sa takot. May mga pinipiling lumaban kesa tumakas. At ang salimbal, alam niyang hindi ito marunong tumakbo. Kinabukasan, nagbago ang lahat. Bumalik si Kuya Ban sa pugad, ngunit wala na ang mga nilalang doon. Ang mga bahay ay nanatiling nakatayo, ngunit wala nang buhay sa loob. Walang tunog, walang amoy, walang palatandaan na may naninirahan pa roon.
Ngunit sa kanyang pag-usisa sa mga tahanan, unti-unti siyang nagkaroon ng kutob. Marahil ay hindi umalis ang mga nilalang. Marahil ay lumipat lamang ito ng pugad. Doon, dahan-dahang nabuo ang kanyang akala. Naisip niya na baka mas takot ang mga ito sa Panginoon nila, kaya pinili nilang manatili sa kabila ng panganib na kanilang naranasan at nakita. Buong araw niya itong pinag-isipan, at ang sagot ay dumating ng gabing yon. Hindi sa kanya, kundi sa kanyang pamilya. Nagsimula ito sa isang sigaw mula sa direksyon ng kanilang bahay. Nang marinig niya ito, dali-dali siyang tumakbo. Ngunit gaano man kabilis, parang ang layo ay hindi nauubos. At nang makarating siya, huli na ang lahat. Ang bahay nila ay nasusunog, hindi ng karaniwang apoy, kundi ng apoy na kulay itim. Apoy na hindi nagbibigay ng liwanag kundi ng kadiliman. Ang mga bintana ay wasak. Ang mga pinto ay nakabukas. At sa gitna ng lahat, nakatayo ang mga nilalang na kanyang tinakot at pinagbantaan. Hindi na anyong tao ang mga ito. Sila'y ganap ng mga manananggal at mga aswang. Sa gitna nila naroon ang babaeng nakausap niya. Hawak-hawak ang pugot na ulo ng kanyang ina at kapatid. Nakangisi ito habang nakatingin. Bakas sa kanyang mukha ang matinding kasiyahan. Bago pa man siya makapagsalita, pinalibutan na siya ng mga nilalang. Lahat ay ginawa ng mga ito upang hindi niya mahugot ang kambal punyal. Inakala ng mga nilalang na madali nila itong matatalo kung magtutulong-tulong sila. Kaya hindi na sumagi sa kanilang mga isipan na masyado nila itong minamaliit. Sa sandaling nakita ni Kuya Ban ang mga pugot na ulo ng kanyang ina at kapatid, ang mga mukha nilang puno ng takot, ang mga mata nilang nanatiling bukas kahit wala ng buhay, may kung anong pumuslit sa kanyang kalooban. Hindi ito galit, hindi rin ito takot. Ito'y isang bagay na mas malalim. Isang apoy na nagmula sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa. Ang mga kamay na humahawak sa kanya ay nagsimulang manginig. Ano ito? Ano tong sobrang init? Wika ng isang nilalang na nakahawak sa kanyang braso. Hindi na kailangan ni Kuya Ban hugutin ng punyal sa kanyang bewang dahil ang mga punyal ay kusa ng nagliwanag. Ang itim na mutya ay nagsabog ng asul na apoy. Ang puting mutya ay nagningas ng gintong liwanag. At sa pagitan ng dalawa mula sa mismong katawan ni Kuya Ban, sumiklab ang isang kapangyarihang hindi pa nakikita ng mga nilalang sa buong buhay nila. Bitawan niyo ako! Sigaw ni Kuya Ban na may halong kakaibang puwersa. Parang alo ng init at liwanag na tumatama sa lahat ng nakapaligid sa kanya. Ang mga kamay na humahawak sa kanya ay nasunog. Hindi ng karaniwang apoy, kundi ng apoy na nanggagaling sa mismong esensya ng kadiliman na kinakatakutan nila. Napalayo ang mga nilalang. Ang iba ay tumalon pa atras. Ang iba ay gumapang palayo. At ang iba, ang mga hindi nakaiwas, ay nagsimulang masunog, maging abo at maglaho. Tumayo si Kuya Ban sa gitna ng lahat. Ang kanyang katawan ay napapaligiran ng apoy na hindi nakakasakit sa kanya, ngunit nakamamatay sa lahat ng nilalang ng kadiliman sa kanyang paligid. At ang dalawa niyang punyal ay nagsimula ng magningas na parang uling. Dahil sa pangyayaring yan, mabilis na naapektuhan ng mga nilalang na nasa paligid. Yung ibang nasa malapit ay nagkabitak-bitak ang mga balat at may mga pagkakataong may napuputulan pa ng daliri dahil sa pagkawala ng mga likido sa kanilang mga katawan. Pagsilay dito ng babaeng may hawak sa ulo ng kanyang pamilya, kagad itong nagpakita ng takot na hindi na nito magawang maitago. Hindi ito maaari. Walang tao may ganitong kapangyarihan.
Walang tagapagbantayang. Pinatay mo ang nanay ko! Isang hakbang pasulong si Kuya Ban. Ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa ay nagbibitak-bitak. Nasunog. Pinatay mo ang kapatid ko! Isa pang hakbang. Ang mga nilalang sa kanyang paligid ay nagsitakas palayo sa kanya. Palayo sa apoy na bumabalabal sa kanyang katawan. At dahil sa ginawa mo, papatayin kita! Sumigaw ang babae. Isang sigaw na puno ng galit at takot. Lumipad ito pataas. Ang mga pakpak nito ay kumalampag sa hangin. Sinusubukang tumakas, ngunit hindi ito nakatakas. Itinaas ni Kuya Ban ang kanyang kamay. At mula sa kanyang palad, sumabog ang apoy. Hindi ito apoy na tumutugis, kundi apoy na lumilitaw sa tiyak na lugar kung saan naroon ang babae. Narinig niya ang hiyaw nito, isang sigaw na tumagos sa gabi, isang sigaw na puno ng sakit at hindi paniniwala. At nakita niyang bumagsak ito mula sa langit, nasusunog, naagnas, unti-unting namamatay. Matapos nun, tumingin siya sa paligid, sa mga nilalang na tumatakbo, sa mga aswang na nagtatago, sa mga sigbi na gumagapang palayo. At sa bawat isa sa kanila, may nakita siyang iisang bagay. Ang tanda ng salimpal. Isang simbolo na nakaukit sa kanilang mga balat. Isang marka na nagpapakita na sila ay alipin ng kadiliman. Lahat kayo ay nasintensyahan na ngayong gabing ito. Hindi naglaon. Sumabog ang apoy. Hindi lang sa isang direksyon kundi sa lahat ng dako. Isang bilog na liwanag na kumalat mula sa kinatatayuan niya. Tumawid sa mga bahay, tumawid sa mga puno, tumawid sa buong parte ng bayan na binabahayan ng mga nilalang. Narinig niya ang mga sigaw ng mga nilalang na nasusunog, naagnas at namamatay. At sa bawat isa, naramdaman niyang may bahagi ng kanyang sarili ang nawawala. Hindi pisikal kundi mas malalim pa roon. Ang kapangyarihang ito ay may kapalit. Naalala niya ang sinabi ng pinuno. Bawat paggamit nito ay kumukuha ng bahagi ng iyong buhay. Ngunit sa sandaling yan, hindi niya ito inisip. Ang tanging nasa isip niya ay ang mukha ng kanyang ina. Ang mga kamay nito na laging mainit. Ang mga salita nito na laging puno ng pagmamahal. At ang tanging nasa puso niya ay ang pangako. Ang pangako na gagawin niya ang lahat upang tapusin ang kadilimang ito. Nang humupa ang apoy, katahimikan ang naiwan. Ang mga nilalang ay naglaho. Walang bakas, maliban sa mga tumpok ng abong na iwan ng kanilang katawan. At sa gitna ng lahat, nakatayo si Kuya Ban. Hingal na hingal, nanginginig ngunit buhay. Pero hindi pa tapos ang lahat dahil sa gitna ng mga abo ay may isang anyo ang lumitaw. Ito ay ang salimpal sa tunay na anyo nito. Isang nilalang na parang gawa sa usok at anino, parang dilim na nagkaroon ng katawan. Walang malinaw na hugis, walang muka, tanging ang mga mata nito ang nakikita. Dalawang apoy na kulay asul na nagniningas sa gitna ng kadiliman. Humahanga ako. Pinatay mo ang lahat ng alipin ko sa isang iglap. Hindi ko inaasahan yon. Ikaw ang salimbal. Oh, at ikaw si Pablo. Ang anak ng lalaking pumatay sa isa sa aking mga pinakamamahal na alipin. 5 taon na ang nakalilipas. Ang apo ng babaeng lumaban sa akin 20 taon na ang nakakalipas. Ang ina po ng mga mandirigmang nakikipaglaban sa akin sa loob ng daan-daang taon. Lumapit ito ng isang hakbang.
Ang hangin ay lumamig, mas malamig kesa sa kahit na anong naranasan ni Kuya Ban. Kilala ko ang iyong angkan, Pablo. Kilala ko ang iyong dugo. At sa bawat henerasyon, may isa sa inyo na tumitindig upang labanan ako. At sa bawat henerasyon, sila ay namamatay. Ibahin mo ako sa kanila. Ibahin? Pare-pareho kayong lahat. Matapang sa simula, puno ng apoy at galit. Ngunit sa huli, napapagod din kayo. Ang kapangyarihan ninyo ay may hangganan. Ang buhay ninyo ay may katapusan. Ngunit ako ay walang katapusan. Ako ay nabubuhay sa takot ng mga tao. At habang may takot sa mundo, ako ay mananatili. Itinaas ni Kuya Ban ang kanyang mga kamay. Ang mga punyal ay wala na sa kanyang bewang. Nasa kanyang mga palad na, nagliliwanag at nagniningas. Kung gayon, tatapusin ko ang takot. Sumugod siya. Ang laban ay hindi tulad ng kahit na ano. Ang salimbal ay mabilis. Mas mabilis kesa sa kahit na anong nilalang na nakaharap ni Kuya Ban. Ang katawan nitong parang usok ay umiilag sa bawat taga ng kanyang punyal. Lumilipat-lipat sa paligid niya na parang anino na tumatama sa liwanag. Ngunit hindi rin bumagal si Kuya Ban. Ang apoy sa kanyang katawan ay dumadaloy pa rin. Binibigyan siya ng bilis at lakas na hindi karaniwan sa tao. At sa bawat taga niya, kahit hindi tumama, may apoy na lumilitaw. Apoy na sumusunog sa dilim. Apoy na nagpapaliit sa anyo ng salimbal. Mahusay! Matagal na akong hindi nakakita ng ganitong laban. Ang ama mo ay mahusay. Ngunit ikaw, Pablo, ikaw ay mas mahusay pa! Sigaw ng nilalang habang umiilag. Hindi sumasagot si Kuya Ban. Sa halip, patuloy lang siyang sumusugod. Gada matatapos ang kanyang pagtaga, apoy naman ang sumusunod. Ngunit habang tumatagal ang laban, naramdaman niyang nanghihina siya. Ang apoy sa kanyang katawan ay unti-unting humihina. Ang mga punyal sa kanyang mga kamay ay unti-unting lumalamig. Ang kapangyarihan nito ay may kapalit. Naalala niya ulit. Bawat gamit nito ay kumukuha ng bahagi ng iyong buhay. Pagkatapos niya yung maalala, doon pumasok sa isip niya na bawat segundo ng laban, may bahagi ng kanyang buhay ang nawawala. Napansin ito ng salimbal. Nanghihina ka na. Nararamdaman mo na, hindi ba? Ang presyo ng kapangyarihan mo. Ang ama mo, siya ay lumaban sa loob ng 15 taon bago siya namatay. Ang lola mo, siya ay lumaban sa loob ng 10 taon. Ngunit ikaw ay ginagamit ang lahat ng kapangyarihan mo sa isang gabi lang. Gaano katagal ka pa kaya? Napahinto si Kuya Ban. Ang kanyang mga tuhod ay nanginginig. Ang kanyang paningin ay nanlalabo. 1 minuto pa? 2? 5? Hindi na mahalaga. Maghihintay ako. At kapag wala ka ng lakas, tsaka kita kakainin. Hindi ang laman mo, kundi ang takot mo. Ang takot na baka mabigo ka. Ang takot na namatay ang pamilya mo dahil sa'yo. Ang takot na ikaw ang may kasalanan ng lahat. Bumagsak si Kuya Ban sa kanyang mga tuhod. Ang mga punyal ay nahulog sa lupa, na kung saan ang mga nakabaon ditong mutya ay madilim na at wala ng ningning. Ayan, ganyan. Sumuko ka na. Hayaan mo na. Wala ka nang magagawa. Ang pamilya mo ay patay na.
Ang bayan mo ay malapit ng sumunod. Huwag kang mag-alala. Sa lahat ng nabanggit ko, susunod ka ring mamamatay. Nakahiga na si Kuya Ban sa lupa. Ang kanyang katawan ay nanghihina. Ang kanyang isipan ay nabablangko. Nakita niya ang mukha ng kanyang ama, ng kanyang ina, ng kanyang kapatid. Nakita niya ang mga taong hindi na niya maililigtas. Patawarin niyo ako. Nabigo ako. Ngunit sa sandaling yon, narinig niya ang isang boses na tila nagpabalik sa kanyang pag-asa. Hindi ka nag-iisa, Pablo. Kahit nasa malayo ka, nararamdaman namin ang iyong pakikipaglaban. Ang boses ng pinuno ng kanilang nayon. At sa sandaling yon, naramdaman niya ito. Isang init na nagmula hindi sa kanyang sarili, kundi mula sa malayo. Mula sa nayo ng kanilang angkan, mula sa mga kadugo niya na nagbabantay sa mundo ng mga engkanto. Naramdaman niya ang kanilang lakas. Ang lakas ng daan-daang taong pakikipaglaban. Ang lakas ng libu-libong henerasyon ng kanilang angkan. Ang lakas ng mismong bathala ng apoy na pinaglilingkuran nila. At sa sandaling yon, naintindihan niya. Ang kapangyarihan ng mga punyal ay may hangganan, ngunit ang kapangyarihan ng kanyang dugo, ng kanyang angkan, ng kanyang paniniwala, ito ay walang katapusan dahil ito'y hindi sa kanya lang. Ito ay sa lahat ng nauna sa kanya at sa lahat ng susunod. Maya-maya pa ay dumilat siya at ang mga mata niya ay nagniningas. Hindi ng asul o ginto, kundi ng puting apoy na kasing tindi ng araw. Ano yan? Imposible. Wala ka ng lakas. Napatigil ang salimbal. Ang mga mata nitong asul ay kumislap sa pagtataka. Hindi sa akin nagmumula ang lakas ko. Bulong ni Kuya Ban habang tumitindig. Nagmumula ito sa aking dugo, sa aking angkan, sa lahat ng lumaban bago ako, at sa lahat ng lalaban pagkatapos ko. Tumayo siya. Ang kanyang katawan ay napapaligiran ng puting apoy na lumalaki, lumalakas at kumakalat. Muli niyang itinaas ang kanyang mga kamay. Hindi niya na noon hawak ang mga punyal na parabang hindi niya na ito kailangan. At ngayon, dadalhin ko sa iyo ang apoy ng lahat ng henerasyon. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, sumabog ang liwanag. Ang sumunod na nangyari ay hindi kayang ilarawan ng mga salita. Sinabi ng mga nakaligtas na may nakita silang liwanag ng gabing yon. Isang liwanag na kasing tindi ng araw sa tanghaling tapat, kahit madaling araw yun naganap. Sinabi nila na ang dilim ay parang naglaho hindi unti-unti, kundi biglaan na parang may umihip dito. Sinabi nila na naramdaman nila ang init na hindi nakakapaso, kundi nakakapagpainit ng loob. Parang yakap mula sa isang taong matagal na nilang hindi nakita. At sa gitna ng lahat, narinig ng buong bayan ang huling hiyaw ng salimbal. Isang sigaw na tumagos sa mga taon, sa mga henerasyon, sa lahat ng takot na kinain ito sa loob ng daang-daang taon. At pagkatapos namutawi ang nakakabinging katahimikan. Nang dumating ang mga kadugo niya mula sa nayo ng kanilang angkan, nakita nila siyang nakaupo sa tabi ng mga labi ng kanyang tahanan. Hawak-hawak niya ang 2 punyal. Madilim na ang mga mutya nito. Walang ningning. Parang muli itong natulog. Pablo, Wika ng pinuno habang lumalapit. Hindi siya sumagot. Umupo ang matanda sa tabi niya. Matagal silang tahimik. Pinapanood ang pagsikat ng araw. Ang unang liwanag na tumama sa lupa pagkatapos ng pinakamahabang gabi.
ang pamilya mo? Wala na ho sila. Alam ko. At walang salita ang makapagpapagaan ng sakit na yon. Ngunit ang ginawa mo ngayong gabi, hindi ito malilimutan. Ang salimbalay daang-daang taon nang naghahasik ng lagim. At ngayon wala na ito dahil sa'yo. Ano ang saysay? Kung wala na akong pamilyang babalikan. May pamilya ka pa, Pablo. Kami, ang buong angkan mo. At ang buong bayang ito na hindi na kailanman matatakot sa dilim dahil sa'yo. Lumipas ang mga taon. Si Kuya Van ay nanatili sa mundo ng mga tao. Hindi siya bumalik sa nayo ng kanilang angkan. Sa halip nagpatuloy siya sa kanyang tungkulin, ngunit hindi na bilang mandirigma. Naging guro siya. Sa mga sumunod na dekada, naglakbay siya sa iba't ibang parte ng bansa. Naghahanap ng mga batang may kakayahan, mga batang may dugo ng mga tagapagbantay na hindi alam ang kanilang pinagmulan. Itinuro niya sa kanilang mga sinaunang pamamaraan, ang mga orasyon, ang mga kwento. At kalaunan ay nag-asawa siya mula sa kanilang angkan. Isang tagapangalaga ng mga halaman na nagpagaling sa kanyang puso sa loob ng maraming taon. Nagkaanak sila ng 3, 2 lalaki at 1 babae, na lahat ay lumaki na may kaalaman sa kanilang angkan. At nang dumating ang panahon na hindi na niya kayang lumaban, ipinasa niya ang 2 punyal sa kanyang panganay. Isang binata na may parehong apoy sa mga mata. Tandaan mo, ang kapangyarihan ay may kapalit. Ngunit ang pag-ibig ay walang hanggan. Yun ang tunay na lakas ng ating angkan. Hindi ang apoy, hindi ang mga punyal, kundi ang pagmamahal sa mga taong pinoprotektahan natin. Wika niya habang nakahiga at napapaligiran ng mga mahal niya sa buhay. Tumango ang kanyang anak. Tay, hindi ko yan makakalimutan. Ngumiti si Van sa huling pagkakataon at pumikit siya. Mapayapa, kontento, walang pagsisisi. Magmula noon, nagpatuloy ang kanyang istorya at ang kwento ay pinagpasapasahan sa bawat henerasyon ng pamilya upang malaman ng mga susunod ang kadakilaan ng namumukod tangi sa kanilang angkan na nakagamit ng buong kapangyarihan ng kampal punyal ng bathala ng apoy.